Duwag-duwag po yung decision natin ngayon, no? Isang forward track. Tara po, samahan niyo ako. Sama na po nung andar. Medyo maganda yung andar. Yung oso ko. Palatik na po, no? Ayan po, tatanggalin lang po natin yung top overall po to, no? Mga idol, no? Yung ilalim po, nabuksan na po ng aking grit. Makain na po ng langit, ano? 1 litro po isang araw. Kaya tatap overall po, babaguhan daw ng liner at piston. Kaya parang ano na rin to, parang general. Ang maiwan lang po dito na luma, yung sigunyel po, no? Crankshaft lang po may iwan dito, no? Kapalta na po natin lahat para okay po yung trabaho. Sumama pa yun. Ayan po mga idol, ano? Okay na po, nakahubad ko na po lahat ng mga pyesa po, ano, ang natira po ay isang siganyo na lang po, no? Yung mismong crankshaft niya, no? Yan. Okay na po. Ngayon, ang gagawin ko po dito, malaki po ang tama nung liner po, kaya dapat po matanggal na natin, ano? Tuturo ko po sa inyo kung paano magtanggal ng liner po, no, na pasalbahi, no? Ayan po, puro may tama, eh. Kaya sabi ko, bibili na po ng bagong, ano. Sige po, ako magbabalik. Yun. Ako, umaho na, oh. Nasaan yung splice?
Tanggal lang to, tanggal yan eh. Alam mo. Tanggal, hindi ako. Dos por dos. Alimakan na nga ano, dos por dos. Ayan. Para lang pa ako yun. Ikit pa ako. Diba? Sapaw. Ayan. Matali naman tanggalin eh, pagka kahoy. Tayo. Yun na po. Natanggalan na po at nawarak na. One in down. Kaya na. Naku po, mali pala yung nabili. Ang si boss. Nakasulat naman mali eh. Diba? Boss, mali! Mali yung nabili mo. Walang iyak. Mali nga yung nabili mo, boss. Ayan o. Kitang-kita naman, boss, mali o. Ay, gago. Talagang sangkalan na yung aming pang shoot o. Walang kasala-sala yan. Walang na. Walang maiwan dyan. Nawala. Sabay-sabay yan. Sabay yan. Baka ano yan ha? Tatagos yung ano. Yung ano, O, basa. salapin mo. Stop na. Tawagin mo. Oh, biyak! Kasi boss, eh, sabi ko sa'yo, mabibiyak to eh. May pasangkalan ka pa eh. Wala nang sangkalan. Naka na sangkalan. Hindi na mabibiyak to. Talaga may tama na yun, mabibiyak talaga. Wala na, hindi na. Malis na yung ano eh. Wala na rin silbi yung sangkalan. Ang gatong na. Hi, vlog. Welcome to my guys. Ayan po, ganun lang po magpasok, no? Puti pa. Papakain. Pinalitan po namin to ng ano, no, liner kasi nga po yung mga liner nila eh, medyo may ano na, may biwang na yung ano. Okay na to. Mamaya pagkapalit na lang yan pagka natapos. Okay na ba agad eh. Hindi na gamitin mo matigas. Hindi, pwede na yan. Kaya mo nang mabiyak. Mabiyak kasi pag nabiyak, wala na. Wala tayo gagamitin. Yari ka na pag hinanap yan. Paluwal pa ng sangkalan.
Ito na. Last na po ito, no? Nawala yung plate kong makapal eh. Nanakaw. Ayan. Nakahoy na lang. Ingay tuloy. Ito tayo. Okay. Boss, pa isang, buo pa isang kalan mo. Kamo yung kamo ko palit. Okay na. Ayan po, mga idol, no. Naisit ko na po yung liner, no. Nalinis ko na rin po ito. Mamaya po susunod ko na po dito yung ayan po yung mga pinagpalitan, ano. Naisit ko na po yung liner nya. Okay na po. Yung cylinder head na lang maiyan ko ngayon, no. Ang isunod ko rito, mamaya lang po to, tapos na po to. Mapaandar na to mamaya, mga bandang hapon. Tapos na po to. Kumplito na po yung pyesa. Kaya walang dahilan po para hindi na po napalinis ko na rin yung piston sa bata ko. Kaya na lang hit siguro ang linisin to. Sobrang dumi. At mamaya yan, makintab na yan mamaya. Lagi pong tandaan, lagi pong tandaan yung pinakatapo nitong ring po. Ayun po, makita nyo naman may number po yan, no. Ayun, letter N. Malabo na yata yung cellphone ko. Ayun po, N po, no. Tulad po nila. Kailangan po lagi nasa top, no. Yan. Kakabit na po natin yung piston ring. Yan po, pa ganyan po, no, nalagay, no. Sa ibabaw po yung may tatak po, no. Ayan po yung in po, no, sa ibabaw, lagi po sa top, no. Dahan-dahan na po pagkat, nako. Mamaya po, hindi mo ko po mamaya kung paano po ilagay yung cap na po, no, sa liner. Double check po para sigurado. Yan po, kompleto po, nandun lahat po yung yung mga letter po. Ayan. May letter N. Yan po, sa langis. Kita ba? Yung letter N dito. Ay. Tama natin si boss. Oo, siyempre, sama mo si boss. Yan ang nagpagawa, hindi mo sasama. Baka tayo bayaran yan.
Yan, hilamos na. Nako! Ano yun, luma? Ha? Luma ba yun? Yung luma. Parang sumusundot lang naman. Okay, sabit na natin. I-demo ko po yung gap po ng ano, no? Para yung langis po kung paano titipid ng kain ng langis. Ito po, i-demo ko po. Ayan po, no? Ito po yung gap. Tulad dito po, kailangan itong harap na to, ito po importante, kailangan kaharap po dito sa front po, no? Ayan, yung tandaan na ito dapat sa unahan. Hawak nyo pong ganon. Ngayon, hanapin nyo unang-unang ano, yung langis, no? Ito yung gap ng langis, ito. Ayan, ito. Ito po, ano? Itong gap na to, dapat dito po ilalagay sa 4 na butas po sa gitna. 1, 2, 3, 4. Ayan po, no? Ito po yung gitna niyan. Yan. Sikan ring po tayo. Ang sikan ring po, dito po nakatapat, no? Huwag po maglalagay rito. Ayan po, ang gap. Yun. Ayan po, no? Yung gap dito. Yung kabila, dahil dito po yan, dito po ang ilagay yung kabila, no? Dito sa lugar na yan. Yung 1. Yan. Okay na po, no? Dito po yung sa langis. Nasa gitna po, no? Papasok to po natin. Yan, ganyan po yan. Ito yung arrow. Kailangan din po nakasentro yung pin na ano, piston pin. Kailangan nakasentro din po. Tama po, magkatapat to. Ito yung sa 2 at 1. Nandito po yung sa langis. Tawag po dito piston compressor, no? Ito yung magbe-press po para pumasok yung kanyang ito, di ko na alam kung ano tawag po dito kasi assembly lang po ito. Ano to? Kabilya. Pumasok ito sa loob yung ano. Boss, mag-isa yung martilyo, boss. Minus 500 na to. Kung mauntog ka. Yun, nakanawisa na po. Kata. Kata. Dito muna. Unang higpit po ano po, 30 pounds muna po, no. Dahan-dahan po ang pag ano. Dahan-dahan po ang Nakakatang bigla. dahan-dahan bigla. Ito talaga. Yan po, no. 30 pounds muna po, no. Ito po pagka ano, tumunog. Okay na po yun. Ito po, tumunog. Ang hipit po, kailan gitna muna, no. Yan, tapos dito.
alternate, alternate lang po, no. Basta pag tumunog po, okay na yun. Lipat na. Dagdag lang po ng sukat, no, para ano, pantay po ang higpit, para hindi po mag-iinit. Ayan po, tumutunog po, no. Oh. Ito po, ano lang po to. Hindi na po abot yan eh. Adjust po. Oh. £60 po tayo, 60. Yung may hawak po ng cellphone po mga, siya po mag-higpit kasi yan po taga-sunod ko eh. Si Jeffrey Jimenez the Great, mechanic. Nasirani ko man. Kasi pinutol na po. Kaya akong paglalagyan dyan. Liwanag. Kabilasin. Tune up tayo sa uno, ano? Uno. Nasaan ba yung dyan? Nakapasukan mo. Yung pasado kami sa Capiston 2 kabuto. Kapag ka kasi kiskipya ako. Sunod natin ni stress.
Dito po tingin, ito po ibaba ano. 1342. Sunod po natin yung 3, ito po ibaba ano. Yung 2, doon po tingin sa 2. Pag akyat po nung ano na to, yun po, sunod po tayo ah. Ayan na. Bumaba pa. Bumaba. Sunod tayo sa 3, no? Sunod po natin 4. Sa 1 po tingin, no? Ah. 3 po. Liwanag, boss. Yun. Kailangan po yung tamang-tama lang po na smooth lang po siya, no? Size po natin sa filler gauge 17 po, ano? Yan lang po. Yan po. Dito po tingin natin ano, ito yung baba. Sa 4 po tayo tune up. 4 sa 1 po tingin. Ito po ang baba, no. Dito. Pag-akit po nito, tune up po sa 4, no. Yan, baba. Pag-akit, aray ko. Yan na, maaw na po. Sunod po natin dito. 2 po, no? 2. 1, 3, 4, 2 po, no? Sunod po nito, 2, no? Ang tingin sa 3. Ito po ang tingin, no? Sa 3. Ito po bababa. Last.
Okay. Spiral yan ah. Spiral. Oh, umuwi ka muna rin eh. Umuwi ka muna. Binuksan po namin yung cover seating ano. Di po kasi umaandar kahapon. Nagsikat atin pa. Kaya hindi ko umandar. Binuksan ko yung harapan. Nakita ko po yung ano, yung mga gear wala sa timing. Ito yung B. Tapos nandito yung sa kabila. Nandito layo. Ito po yung B. Ito nung sa sigunyal, nandito naman po sa ano, nasa injection pump. Yung sa injection pump, ito yung C2, nandito po yung injection pump po sa taas. Kaya po umandar no. Kahit na ano gawin namin, ayaw talaga umandar. Kaya napilitan akong buksan yung harapan. Sige po, kamuga balik. Ayun, okay na po no. Ayun po yung dalawang B. Yan. Ito B, saka B. Okay na po ano. Na ano na po. Tapos ito naman A. Dalawang A. Yan, saka yun. Sa kabila, ito po yung C. Ito. C po yan, C. Ayan po ano, C. Ayun po yung dalawang C. Sa kabila. Ayan. Ito. Saka yun. Ayan o. Saka yun. Nasa gitna po no. Nasa gitna na po itong C. C. C po ito. Saka C po yun. No? Okay na po. Takpan na natin. Paandar na. Di ko kasi umandar to nung ano po no. Kaya pala, pero hindi ko naman po ginalo to kasi top overhaul lang po to. Nagfight lang po ako ng liner po tsaka nung ano po no. Liner tsaka piston. Yan, nagfight lang po kami noon. Saka mga ano no, mga ring, piston ring. Mga bearing no. Bakit tumalon po, nagbago siya, umiba yung ano niya. Ngayon po okay na. Sana po umandar na po no. Sige po, magabalik, salamat. Ayun po no, mga idol, talagang ginawa ko ng lahat. Chinik ko ulit yung ano, timing. Mga timing ng gear no. Na-check ko na. Ayun po mga idol no. Binaklas ko na po yung seating cover niya, siniting ko na rin yung mga gear niya. Okay na.
ayaw pa rin umandar. Ito po, last option. I-advance po natin yung injection pump, no. Pag ito hindi pa rin umandar, talaga namang pahirapan ako nito. 2 araw ko na pinaandar ayaw umandar. Totoo lang. Ito, last option na to. Yung nakita niyo po yung injection pump na yon, may guhit na yon, ilalagpas po natin doon para maging advance, Pag hindi naman, ilit natin kung saan siya gaganda ng andar, Sige po, magbabalik. Hey, thank you Lord. Umandar na rin. Ano po? Ako na po siya, umandar na po. Tagal pandarin, talaga makulit. Salamat po kay Master Mechanic po, Master Boy Grasa. Salamat sa iyo, Boss Idol, Master. At kay Mike Mechanic. Salamat sa iyo, mga Boss Idol, At sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat po sa mga video ko, Thank you very much. Mabuhay po tayo lahat.